Mangilulugay kami kabaluyan na masanto sa maabig, magayagan na kabosan ko das kinamin. Ipaparuntala kabaluyan sa programa Balitang Bayan, numero no morning edition. Dasayan kabosan na kabaluyan na Biyernes. Pizza 21 at bulan na Enero 2021. Bakteryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Diyan nga ran nasari kabiyangan na Action Radio Reporter. Yawad tanya rada paway manalutor ni nasaray balita impormasyon, balita komentaryo, serbisyo publiko agagik. Dasayan kabosan na Biyernes kabaluyan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo, DJ kay Lukuan ti Pangasinan. Maayo nga buklas kumuyo amin jad Western Pangasinan. Amin yularan puro-puron Pangasinense. Aliwan mistiso. Aliwara kabaluyan iran na aliwan mistiso, aliwan na half-bake agagi. Aliwara kabaluyan niya mankukunwa-kunwarian iran manangaro jadluyag na Pangasinan. Aba naman, antay lata nagagik ang may full-blooded Pangasinense agagik. Undadaloy o dalada Pangasinan kabaluyan. Siyempre mo ta ilulugay mi kayo agagik kaya masantos maabig. Magaya-gaya kabosan kabaluyan na Biyernes po od si kayo namin. Siyempre may rararata nagagik iratay wadta nira agagik ira naman kukunwa-kunwarian iran kung kunwari iran diar Pangasinense agagik. Pero jag katuan to kabaluyan aliwaran tunay ya Pangasinense kabaluyan nagingan mangkukunwa-kunwarian labengat ira. Atin at mangkukunwa-kunwarian labat ira tawalay labay da agagik ed sika tayo. Di ba? Kaya dapat to kabaluyan abante Pangasinan Ilocano. I love Pangasinan. Agagi ka araraman ni rin manlukso-luksurat tanay. Araraman agagi sumangkukunwa-kunwarian niya mamapaligdo. Ibabagaday na rin Pangasinan ang gapoy ni turudan hanggang business da niya. Ang gapo, wali dalinda. Agagig, pero ang gapo balas so abunda ni hanggang rest house ang gapo ni hanggang waiting shed ang gapo. Nagkalutla di tanad second district po mga kaibigan. Sinasabi po mga kaibigan ng isa po dyan nawa nagmamahal po siya sa Pangasinan, maninilbihan siya sa Pangasinan. Wala man lang siyang masabi po mga kaibigan. May properties po siya. Sinambot niya ang aliw bangat. Pero ang kapuwalay dalin to niya gagik. Pero problema niyang ganwiting siya ng kapinituro tubalot. Kapit bahay to ang tukabat. Kapitan to ang tukabat. E di tuturutun barangay to niya. Paano mo ni ba gagagik kaya manservisyon dugay? Paano mo lang nagagik no numambil bilang wala raya nakukuha mo agagik kaya gawon awan mo nga rod. Kasulsulan labangat mo kabaluyan na sa kaya gagik ya mabulat ching mo ka agagik ya bukal ya si konto. Isama natin yung suporta ni ganito. Isama mo yung suporta ko, etc. Sir, panalo na kayo. Abulatis da. Abalang ko agagik bright kwandamat. Kaya maya-maya agagik kasi singgarli Pebrero Pebrero so unong pisalay basing kawula nagagik na officially nasaray national candidates from President, Vice President to Senador. Agagik yan. And then Marson sublay agagik sa Congressman, Gobernador, Vice Gobernador, Mayor, Tansari, Councilor. Agagik, kaya isip-isip po tayo. Kabaluyan amay-amay rin mapaligdonatan, amay-amay rin mabulatis, amay-amay rin agagik iray wadtan niya rin naglilipanaran sang kabulatisan. Abahalang mura agira makabasag pinggan. Kabagagik na sararatan niya rin bunga-bungat lagtan. Sang kamungan niya rin imis na agagik talaga nakaimis niya. Pero nung saman imis tigri natambalat imis na tuo kabaluyan. So nanang modlo padak balat kaya ritulatan hanggang po back to normal kabaluyan. Sa verse of the day tayo sayan kabosan malalapod Matthew chapter 5 verse 7 dan kulang kwanto agagik. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Ulitin ko, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Matthew chapter 5 verse 7 para sa kinamintan kabaluyan dasayan kabosan agagik. Kabosan kabaluyan na saya Biyernes.
Alon tiniri manunan iran na balita o lati ag tinililing mo na nagagik kay kubiday kabagagik na talaga na pambakuna o dasar opisina paplansyon mo itla talaga. In kwanto agagik na da kuanang sekretary Duque da kinan Pau Public Attorney Office Chief agagik Attorney Acosta magpabakuna ka na minsay dada ka ng dada kwanto niya agagik matya talaga kapatan tipan magano agagik sa report na Action Freddy Pardo lakay ma-action umaga please come in. Yes, ma-action at malamig na umaga pa rin action Joel, magkapatid na most wanted person national level na aresto ng pinagsanib na tropa ng Pangasinan at Regional Intelligence Unit ng PNP at ng Bulacan Police. Napasakamay na rin ngayon ng mga otoridad ang magkapatid na sila Cesar Agbayani Igalban, 67 anyos, at kapatid nitong si Ernesto alias Ining Agbayani, 61 anyos, kapwa mga may asawa at mga naninirahan sa 103 Rizal Street, Dagupan City. Sa ulat ni Provincial Director Colonel Rismond Tadena, pinangunahan ng Provincial at Regional Intelligence Unit ng Pangasinan Pro 1 ang pag-aresto sa mga suspect sa Inlex Exit Old Iba Road, May Kawayan, Bulacan, alas 6:30 ng gabi kamakalawa. Ang mga nadakip ay ilan sa mga suspect sa pag-ambus noon kay dating Congressman at Gobernador Amado Espino Jr. na kinasawi ng kanyang driver, bodyguard at kinasugat mismo ng opisyal at ng kanyang mga kasamahan. Itong magkapatid na Agbayani ay hinuli sa bisa ng mandamiento de aresto sa mga kasong attempted murder, frustrated murder at murder. Kung saan ang attempted murder may 120,000 na piyansa, frustrated murder 200,000 piso, ang murder walang piyansa, na ipinalabas ng Presiding Judge Branch 56 First Judicial Region San Carlos City, Pangasinan noong 2019. Itong si Ining o Ernesto ay may patong sa ulo na 355,000 pesos batay sa DILG Memorandum Circular 2021-120. Sa ngayon nasa kustodiya ng San Carlos City PNP ang mga suspect at ito'y naharap na sa korte. Tinihintay na lamang ang commitment order ng hukuman upang ilipat sila sa BGNP. Sinabi ni Provincial Director Colonel Tadena na patuloy ang kanilang operasyon laban sa mga taong nagkakasala sa batas at hindi titigil ang buong puwersa ng kapulisan ng Pangasinan hanggat may mga kriminal na nakakalaya pa sa kabila ng kanilang mga nagawang kasalanan. I understand, Action Freddy, itong dalawa magkapatid to ano? Yes, oo. Mas itong si Ining ay mas bata, 61 years old, at kuya niya yung isa, yung 67 anyos, at sinubukan natin nakuhanan ng panig ito. At so nasa San Carlos City na sila? Oo. Kasi ang nag-issue ng taga sa San Carlos City at nangyari ang krimen, matatanda natin noong September 2019 sa may hangganan ng barangay itong Magtaking at ilang dito sa syudad. And then I understand, Action Freddy, na ang mga ito ay once upon a time naging bodyguard at close, either close friend pero bodyguard ang alam ko ni dating board member Raul Sison, over. Ayun, oo. So kaya ang rito ay posible na talagang at saka matibay ang mga ebidensya na ipinresinta ng mga taga-usig ng PNP at ng prosecutors dito sa mga akusado na ito. Kaya nga sila nalabasan ng mandamiento de aresto. Ay, parang nahuli na ata lahat sila yung jandos, yung mga jandos ang bagamat identified sila, pero siyempre ang mga yon ay pinaplansya pa yung mga kung paano sila naging kasama doon at napangalan ng mga jandos. And then nahuli na ata sila lahat ng mga napangalanan na mga direktang may kinalaman dito sa pag-ambos kay former Governor Amado Espino Jr., over.
Oo, pero ayun sa isang nakausap nating interlocutors, parang meron pa. Ayaw lang niya sabihin kung sino at taga saan. Pero ayun na sa kanila, meron pa daw, meron pa. But anyway, goodness. Oo. sabi niya ni PD kanina, patuloy ang kanilang operasyon laban sa mga ito, hindi sila titigil hanggang sa ito'y madala sa kulungan ang lahat ng mga may mandamiento di aresto. Dapat lang, Action Freddy. Mula sa gitna ng aksyon, Action Friday Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, da satan niya balita. Araraya gaji kabiyangan na sa aming panambos, kabaluyan, da kinan na dating Gobernador Amado Espino Jr. Yan na tiyan nagagik na driver tan bodyguard agagik ya. Taning kasugatan mo kabaluyan na dating Gobernador agagik ya. Natan andukoy panahon niya si karat na namot. Natan naro lara, wala ni patong dadulo agagik. Naro lira kabaluyan ditan sa Bulacan. Natan watalara da San Carlos City Jail agagik. Siyempre ditan ning kaagawan sa insidente. Araramaro makapisok mo laro ninyo sa kapisok andaman sa tayon tagagik. Wala nira kontam si paniri wala at large nira. Pero saki-saki irarata nagagagit yan na pilag at 5 na batas talwa namin na panahon at makapan amot ira. Sa ipaway agagi kadpirian ng bayan niya sa nagaw ng Karuman. Diyan kabuasan alas 6:28. Diyan ngaron 34:4. Diyan talaga piang-piang nadlabi 9:9. O tanagagik 6:28, 34:4, tan 9:9. Paway tanod pirya ng bayan niya sa nagaw sa na Karuman. Abay-amay ni Ribalitan talaran ninyo agagi kad sayan kabusan Mayor Dung Kalugay at bali na sola agagi tuloy-tuloy su serbisyon diretsyon to agagi kaya gagawin ng Mayor Dung Kalugay kaya ay agagi at inyeter da saray dumaralos da tanandurma era na Nandurma ira agagi kaya barangay sunapsak sprayer canopy voice at barangay Pangaskasan tan barangay Baybay Norte para distribusyon at Sari Farmers agagi kaya serbisyong may malasakit tunay na progreso sa bayan ng Sual sa serbisyong 2 years, 6 months and 19 days Abanti Sual. Ami sa kibalat, andito ako para pasiglahin muli ang ekonomiya ng Sual. Abayagan ng congressman nagagik, bakit hindi po nyo napasigla sa panahon na yun? And then, matagal po kayong naging congressman at mayor dyan po sa Sual. Anong nangyari po ay sa Sual, sa Bulinaw? Hindi po nyo napasigla ang first district. Pagkatapos, sasabihin po ninyo na pasisiglahin po ninyo ang ekonomiya po ng Sual. Paano po nyo pasisiglahin kung diling bayan po ninyo hindi nyo mapasigla? Sino umasinsulang po dyan sa bayan po ng Bulinaw? Sino lamang po ang nakapag-expansion po ng kanilang mga negosyo? Mga kaibigan, ay susaya po. Alam nyo na po yan kung sino. Ngayon no, tignan po ninyo yung kasalukuyang congressman no, nasa Burgos, sa Burgos strategic yung pinipili nila. Yung isa nasa Alaminos, Bulinaw, Alaminos, Sual, and then sa Burgos. Tignan nyo yung sayo ako punda namin first district agagik. Andi balik ko muna sayo ako punda na performer ira. Alam mo yung performer kabalo yan. Paano tutanong? Agagi ko, di ba? Abay aglara. Katon si pa sa kanang ng tayo, labay dalaba lay mangipalagay na panari anda. Kabalo yan, tapyan ibagaya si Karya Ari od first district. Kaya ngayon ho, mga kaibigan, pinablan po sila ngayon ho. At ang mga tao'y natutuwa po sila nung nagdesisyon po si former governor, former congressman Oscar Orbos dahil talagang may malasakit. Pangalawa, kaya po niyang i-represent ang first district doon sa national. Kasi ang tatayo lahat na nagagik noon ito'y function na sa kaya congressman nakukula nagagik at nariringil sa boses mo na distrito, piano agad na tilakid grasya. Ano ande, ara natin na po paglaba lang grasya agad kay sapsap.
kinasapsap, tagdan tagagi si ikulkul, ikable. Kumado ang gani ikable, dadya kabaluyan, ang kapipir siya. Agagi kaya, di ba? Ay, talaga naman. Kaya nga sabi po ng marami, noon nga natatakot nga kami. Ngayon, hindi na, lalabas kami. At talagang sasabihin namin ang aming damdamin. Kung danyagagik at gusto namin mabago dito po sa 1st District. Salamat na lang at dumating si former Congressman Oscar Urbus Cuandamoy. Alas 6:12 na po ng umaga, magandang agagik ka, hanap buhay muna tayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation.
Bayan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa alas 6:19 na po ng umaga. Walon laso sa pataplutan na pat ka lugar dyan bansa aka granural lockdown niya unungod PNP. Kimalablaya gagi ka 844 yaw lugar agagik so aka granural lockdown od bansa. Dyan datos na Philippine National Police 233, Sunan Lapud National Capital Region 210 od Cordillera, 203 Cagayan, 165 od Ilocos Sur, Ilocos, kung kukumon, 18 may Marupa, 15 od Western Visayas. Unabot yamin at 2,083 individuals sa apektado na granular lockdown. Imbuyak agagik so 297 yaran police, 550 force multiplier. Pianay sigurado so seguridad tan itong bukod protocol na sararayan lugar ya ka-lockdown kabaluyan. Una pila ira otoridad yaman san siya lambangatod kaabugan niya anggap no anggap importante na asikaso unod pawayagagi mas marakop naman san siya da loob na bong pian agiraya makaalis na saya virus unong da saray otoridad kabaluyan. Jabalot at Intiron Pilipinas takiling ang timot agagik say mismon COVID update tayo insan tayong lugsab di agagik kadluyag na Pangasinan da sararayan pang kanawnawa ay agagik kay jadbong Pilipinas at tawalan na 37,070 as of 1/17/22 sulabit ibabaga alwan in updated ya da sararayan bagta alwan in updated agagik ya so mismo na kasi ni as of 1/17/22 at 21 lanatan di ang ni mabanti agagik ya anyway 37 ni agagik ay da sarayan pang kanawnawa as of January 17, 3770 agagik da sarayan pang kanawnawa 37,070 pero jabalot lad singa agalon ni updated man agagik jabalot lad Pangasinan nang nangantini jad Pangasinan na agagik katawalan tayo na 271 jabalon confirm ya kaso and then 2,163 la so active ya kaso agagik si recoveries tayo 145 wala utang tayo walay talura agagik inatoy la po agagik COVID kabaluyan jabalot at individual iran balay takiling ang team Dagupan City 279 agagik ya 279 pero aming bulbuligyan masulong ka 600 agagik ya at listahan at the City Health 279 agagik epicenter ni Dagupan City Lingayen 175, Ordanita 139, Kalasyaw 136, Malasiki 99, San Carlos City 87, Mangaldan 80, Bimali 78, Bugalyon 77, Santa Barbara 76, Rosales 70. Sa ray na tiagagik na lapod Santa Barbara sa Kriye. Malasiki Duara agagik katun Talura Kabaluyan. Ako po makapuerma nagaging kapinagawan tayo talaga nung talabagan. Sari Arumiran Balay, Jad Agno, Walura, Aguilar 36, Alaminos 37, and then, Manggano Tapalobantini report ballot na Action Pretty Pardo, Lakay, please come in. Magsong umaga muli ang si Joel Lolo na nakulong dahil sa pagkuha ng bunga ng mangga sa Asinggan, nakalaya na. Matapos maglagat ng piyasa kahapon at ngayon, inuulan ng tulong si Lolo. Nakauwi na sa kanilang tahanan sa Barangay Bantog, Asinggan si Lolo Narding Floro, 80 years old, matapos itong makulong sa Asinggan PNP nang mahuli sa bisya ng warrant of arrest na pinalabas sa 7th Municipal Circuit Trial Court MCPC Asinggan San Manuel na may pensang January 13 sa kasong kit na may piyansang 6,000 piso. Bago gunitang nag-viral sa social media ang pagkakulong ni Lolo na sinabi nitong namitas lang siya nang wala pang 10 kilong mangga. Sa umano'y tinanim naman niya, pero nang magbakod ang may-ari na katabi niyang lupay nakuha ang puno ng mangga at sinubukan daw niyang makipag-ayos sa pamamagitan ng pagbabayad sana sa halaga ng napitas niya mangga pero hindi pumayag at itinuloy ang kaso at 6,000 pesos na ang hinihingi ng korte
na piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Alam mo yan, Action Freddy, ulit-ulitin ko to, talaga walang puso yung may-ari ng mangga. Tama. Ayon kay Asingan Chief of Police, ayon kay Asingan OIC Chief of Police na Napoleon Election, dahil sa hirap ng buhay, ang matanda wala namang kakayang makapagpiyansa. Nag-contribute na lamang sila ng mga pulis sa Asingan na nakakolekta ng 10,000 piso. Ang 6,000 piso pinangpiyansa, 4,000 piso panggastos ng matanda at kahapon. Sa tulong ni Atty. James Fernandez, ang Public Attorney's Office lawyer, nakapaglagat ng nasabing halaga sa korte si Lolo Floro, kaya't nagpalabas naman ang kanyang temporary release ang korte na nilagdaan ni Acting Judge Sara Marcos Martin ng 7th Municipal Circuit Trial Court, Asingan, San Manuel. At nakauwi na ito sa kanyang bahay, bitbit ang grocery na tulong ng mga may magandang kalooban at patuloy ang buhos ng tulong mula sa iba't ibang sektor gaya ng mga kandidato at artista na nakarinig sa ating report sa DCRH ay magpapadala daw sila ng financial na tulong dito kay Lolo Floro. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita. May makanggawa, may nusu pa man agagik so ng demandad kinon Lolo agagik. Kabaluyan. Ang gapi puso magik, awan ti puso mata ading. My good say apo Ginoo. Ni anta tumat ng laki lagi, tanong tuman ay agtumat amta ya akasako po dalin na agtuladalin. Binmalagan to kuya panahon, sino dinala ng tumat, ang binmalag ita na mangga. Lagin na kada mambubunga, mambuburbur mo at ang kaping mambabanod si kato. Pero nata, natanakan atalaba lagagi ka. Kan singaga na pangidimanda mo, masikon nagagi kayo mo lang kapilik na mo. Wala kang puso po, yung nagdemanda po dyan, wala siyang puso, ang mayroon siya pusong mangga. Anaksang, agagi ka. Ay nako po. Pawilon ti agagi ka, sudadalad dat tayo, o pawilon ko agagi ka, Jad Agno, Walura, so Kubid da, Yabalo, Aguilar 36, Alaminos 37, Alcala 25, Anda Sakay 47, Dasingan, Balungaw 33, Bani 21, Basista 18, 51, Bautista, Bayangbang 42, 28 Binalunan, and then Bulinaw 0, imposible Bulinaw agagig, baka giraman re-report yararaya. Burgos Limara, Dasol Tanimpanta 0 agagig, Lawag 0, Mabini 0, 40 Manawag, 36 mga Tarim, 33 Mapandan, Natividad Samplura, Bosurubio 44, 47 San Fabian, San Jacinto 41, 20 so San Manuel tan San Nicolas, San Quintin Apatira, 17 at Santa Maria, Santo Tomas Apatira, 11 at Sual, 46 at Tayug, 39 at Dubingan, 14 at Orbistondo, 25 at Villasis, Kabaluyan. Ararata lagagi. Ay, naku po, ingat-ingat po tayo agagi ka. Good morning po, Dakinan Kagawad Carlos Benito na Barangay Maningding, Masanto sa Kabuasan na Nani Esther. Good morning po, das kayo. Kumusta kila sarian pang kanunawa? Siyempre, senior kila Nanay Esther, katunag kayo makaakar-akarod saya gagi ka. Andi bale, galaga nung talaba, tutalang katimo, labalag katapusan niya, nung nabubamuya gagi ka nabo kila, umpawil tayo normal mag agagik, no, nabubaso mismo na COVID sararayan na kaplusan, di ba? Kaya ingat-ingat lang nga po tayo Kabaluyan. Membro ya home quarantine lapod COVID-19 makapan-apply na sickness benefit. Problema dyan isisi sa gilair amot agagi kaya man-apply Kabaluyan tan ay apo. Amaya may rikotiti sa gagi kinsan. But anyway, talagang nuntan tas katumat agagi kita patakaranda ya piano ang tumitawagad saya piano at nagagi kita may masinupmot Kabaluyan tanood dito dara agmat ira unlaod alanganin, di ba?
Jadarom nira na balita kabaluyan nagsayang kabusan sa kaya lady trader agagik. Pataya din panambusya kabaluyan ed Rizal. Gay mo laya bika agagik ya. Nang nunti pa sa kaya negosyantin B agagik. Nang nunti pa kabaluyan sa biktima at mangara na Camel Camacho. Walad suston na edad. Timakas balo sa duwaran armadong lalaki. Kasumpalan niya ginawa ng pamatid. Biktima kabaluyan. Gay mo laya. Sa kaya binigosyante agagik so pinaltugya tinambangan niya tan pinapaltog na duwara gakabat yarang suspect lalagya kalugan at behikulo to niya Rodriguez Rizal kapigan na nimbo nagyagaw sa biktima at mangara na si Camel Camacho walang suston na edad lalagya timaka sa duwara nagakabat yung armadong lalaki kasumpalan niya ginawa sa insidente base na report na Rodriguez Municipal Police alas 7:40 na kabusan na nagawa sa Wayne Pansabat the Image del Pilar Street Jeronimo Jeronimo Kabaluyan San Rafael Dabilan Baloy mamaniwan na biktima sa kaya Toyota Hilux yawalay plakan MDC at 711 tanbaba umbaba tikad lugar yung bigla labalan simulpo sa duwarang suspect yawalay riding tandemera. Tampulan niya pinauranan na bala sa biktima. Yan ang resulta. So tampulan niya natiyan na biktima agagik. My goodness. Under investigation niya agagik ya. At sarayan kaplasan. Ay, naku po. Talaga naman, natan, kapuli kwintay bilay agagik ya. No, disgabay da kan disgrasyon, disgo nagagik. Nagawan lang, nasarami tutun, walay kwarta. Kasi manggagawa mong labatitan. Ararami tuto agagik ya walay kwarta da tan ararami mampapaupamot agagik ya di ba ay naku po jadarom nira na balita agagik kadasayan na kabusan panawagan ng gobyerno dred taging at sari medyomen itundala ay actually agagik at kamiran walad palapagan kabaluyan talagang wala kami kipapasin niya alanganin niya na ini nagkalulan nun sa nakakatupag mo agagik at wala rin kakayanda hanta wala mo't rin ang reklamo laban nun si Kara binasa mo't agagik sa statement dan niya binasa mo't agagik sa mismo reaction dan niya nilambas na kamutod preskon dan niya agagik naringil dan niya sobrang ni Baron ilulugay ko pa namin yararami monitoring team dadtan pa yan naman report kayo mat at kinan Mr. Secretary may putag tandugan agaw agyo susulo ka nagagi ka ay trabaho utan sa bagay kabat ko may taga may hipid may chief na monitoring team dahil kabat team kaya talagang lagarin hapon susika to kagagi kaya alas 6:32 umpil kami agagik ng Action Conrad Alvarez hanap buhay muna tayo Aksyon Radyo Balitang Bayan Manila Broadcasting Company sa Dagupan City, kayo.
Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa alas 6:36 na po ng umaga. Tuloy-tuloy tini agagi kad karomaniran na balita kabaluyan dasayan na kabusan. Talaga ni papasuot agagi na saya kabiyangan na DILG tan apoy person to local government unit agagi restrict iray unvaccinated iran na kabaluyan da yagira papaway nagagi kaabungan da kabaluyan natan ulakad mo lagagi kat gana-gana tudtan to patunda no ana punday vaccination card mo agagi kya da sararayan na kaplusan si katon laganong talabalagagi ka nang paya kabaluyan ay panawagan od apila od gobyerno agagit rig tagging od sa media man katulay naku po kanya-kanya lang timot kabaluyan niya pananisya kanya-kanya lang timot agagit kaya ang babang latad di ba ana si kwanto niya itatawag imano na saray managparapag tan media worker sa gaikid bagyo tan bengget yitong dala na gobyerno so rig tagging od saray kaibada kasumpala niya kawat iulit si Bagyo Correspondent and Broadcaster Club BCBC President Aldwin Kitasol Correspondent yan na The Tribune susumon malala po di babagan anti-insurgency dialogue na pulisya tan militar ay siyempre kailangan malabat ang tayo gagik at minsan kasi talagang wala kami may ipik ya sitwasyon kasi may papreskon di ba may papreskon dyan etc. ay siyempre naman agmat niya rin na amay agkamot ulakan ulagagig di ba katunatan nuli makabalot ibagada narintagin ka od sarayan kaplusan kaya anyway agmat mamapa antatimat agagig nobel birang lambungat ya wala rin kakiba may agagig kaya may sasabuatan od sari komunista na si Tara, siyempre may pananagutan po sila. Kabaluyan, dasarayan kaplusan. Hay, naku po. Kaya, anyway, hanggang pinagawan tayo agagi, kanya-kanyang desisyon nitan. But si Kwanda, in any decision you made agagi, walay anin may consequences tutan, good or bad kabaluyan. Parte na katawan na to agagi, parte na parte ilaman agagi na to akut-kut da jad Cavite di mo lagad sa Rebrero bigala bangalan ako kuida so sa kaya parte na laman na sa kaya to construction site at gagawin niya Calax Expressway Cavite Laguna Expressway kabaluyan at Barangay Navarro General Trias City
karuman na kabusan. Jad reported police siya, alas 11 na kabusan na nadiskubre da. So parte na laman na sa kaya to, yawali kadukuyan, karukuyan na pampang, ilang river at barangay Navarro, dabi ilang syudad. Gamit subakho, kabaluyan, at kapresan niya mangkukot-kot na obrero, para di palagay barracks, nasaray kumikimi dagagik at gagawin niya expressway, nan bimulagad si Karaso, parte na laman na to agagik, naku po. Jadin pan imbestiga na sa pulisya, malamang ingkut-kot agagik sa biktima, ya posibleng biktima na yung pamatay. Siyempre mo tanto, nitawagan sa atin natan sa autoridad sa pakakabatan. Dag niya to kuya gagi, kaya no ay laki o di no biih kabalo yan. Kabititan kung nyo pa gagi, kaya di ba? Ibang klase po dyan mga kaibigan, talaga na ambula di ta nagagi. Ay naku po, kaya ingat-ingat. Basta importante tan, pinaka the best lagagi, kaya may agtayo agagi ka man abuso, tanangga po ya abuson kabaluyan tan. Apatiran pulis agagi kya involve 2.7 million robbery sa kaya negosyante nan surrender lararaya kabaluyan. Siyempre nagaraman surrender kabubugtat i-wanted baka ipashoot to kill danira agagig, di ba alaga problema. Ayan na patiran pulis at Caraga region at nang surrender kasumpalan niran na abitla o din panuldap na 2.7 million at sakya negosyante na atunto ni Raraya dyan pa na maglay na CCTV footages at behikulo ni Nusarda at krimen na Dagusan del Sur na napalabas sa Simba. Base the report na Caraga Police Director Brigadier General Romeo Karamat Jr. Agagik, Kabaluyan Tia, nang surrender ng Lunes, Enero 17, at sari od Superior daw Butuan City. Ira involved ya pulisya si Police Senior Master Sergeant Ronald Laro, Staff Sergeant Dariel Jan Muso, Staff Sergeant Richard Ayala, Patrolman Ivan Clean Osoro. Araret positibon inturo ng negosyanteng biktima dan si Jasper Salude, pabilik 35 anyos na Purok 6B, Poblasyon Banay-Banay, Davao Oriental. Inggang ng karuman na Philippine National Police Chief General Leonardo Carlos sa pangikal talipasilong red restricted custody laban ni Ray apatiran pulisya membro na Caraga. Yan na narapod kason administratibo kabaluyan. Jagagi dalat-dat o palapag ng pabilik, taplasan iyan wala loob na Living Hope Faith Tabernacle at Purok 5 Kugunon Salvacion Trento Agusan del Sur ng Enero 14 ng aron. Yung mitra transaksyon na negosyo sa kaya pastor, yung mga rana pastor Nilo Dian, nilirad sa agar-agar items, yung bigla labalan limubira patiran pulis armado, ya kasulong ni bulletproof vest, ya wala kasulat, ya pulis ay talaga naman may maksilsulina wala. Inold up sa biktima, napatiran suspect ng pirsahan niya nala. So cellphone, cash money, yan mang kantidad ya 2.7 million tan agar woods, yan was kabat yan lapnisan od personal ya kagamitan. Iner aya agar woods sa gagik matibay ya tan talagang mabliyan. Nan Enero 15 tampulan niyang ipaway naganggan si Karamat. Kaya na ana po ni suspect yan iner at immobile sa subong unit na pulisya Caraga, pulis sa gagik Tanagusal del Sur. Kanayat atukoy sa behikulo ni Nusar na sa suspect ya pangkaryan na Agusan del Sur Provincial Intelligence Unit. Agagik ya. Diyan pa na maglay na CCTV footage at posibleng binerber. Iararet lehitimon pulis. Iray huldapor kabaluyan. Naku po. Atuksura agagik ya. Atuksura kabaluyan. Na natuksura agagik. Atudas-das. Impakatuksudas. Si katutan kabaluyan sa amulagad si karag kababaingan. Nakasuan nira agagik yan. Ay, talaga naman. Good morning pa, dakinan Lucas Hook, Lucky Lucas Kabaluyan. Akala mapaga di tantamagla na sari Kabaluyan tayo, Lucas Hook, Lucky Lucas. Tangganon ti Panderal dakinan Mayor Belen,
anta daya duduralon dalabangat ira. Singa sata nagagik su budget tayo, syudad ya dagupan. Anta inamin nagagik na city accountant and budget officer. Agagik ya arami ana pundaya itemize na sa budget kasi katumot na nagagik so requirements imbaga na sa Department of Budget agagik at gagawin da nilang bulat si Kuanan Councilor Michael Fernandez yung first version nyo lansam lahat ami kumbaga for infrastructure 10 million ang kapulan inirma na infrastructure agagik no narapod abong daw, narapod kay, etc. Ang gapi justification to kabaloyan. Ay, si katutan nagagik, so, si katutan kabaloyan sumayarap. At untan niran di statement agagik, di ba? Katulad na na-aproba nagagik yung may budget na syudad aga kabaloyan. Insan una pila natin si Mr. Public Servant niya, kunwari panasabot ko ng publiko. Ang tag yung submission requirements, yata rin mandatory ni babaga na Department of Budget and Management kabaloyan. Paano na-aproban mo tagagik na sanggunian ay agam nagmaliw mo tiragagik ya. Ay, naku po. Dagupan City Tan. Alas 6:45 na po ng umaga. Commercial tin magano. Aksyon Radyo Balitang Bayan.
Imaran na minuto sa gagi kantisya manalasyetid kabosan. Patuloy kinin mandero nga lagagi kada programa ang Balitang Bayan. Numero 1 morning edition. Si Kontuya gagi kini. So, you are a pathological liar. Nemis mo lang yung bagalanan na Madam Rosario Catuga City Accountant. Yung hinahanap po ninyo, ginagawa na po namin. Nitan, si Kuanan na City Accountant balot ka, si Budget Officer, yan ang nakagawian natin eh. Kaya nga mali yung nakagawian natin. Sabi ng Department of Budget agagi, kailangan. Yung mandatory i-submit agagi kay may IPP agagi kya, justification na sa may budgeted syudad. Dapat lang ba si kuwat istruktura ang gano no si sakya official naman pamirindot nakukulan wala picture dararami pinamirindaksyon na ikaw, di ba? Wala picture, mampirma ka ni datindan sa piano sigurado yung sikat pinakandagagi kya i-justified mo ang ganda duling at tinggal kabaloyan kasi katuti regulasyon mo lante pero si problema balot na agagi kya sa ibabaga dahil sinabmit na namin lahat konda ang tamanaya gagawin ni managagig so procurement plan tas ay lamsam agaya aka-itemize agagi kaya ni cause of delay kabaloyan na dagupan city budget ay dahil ang ginawang indicative procurement plan ay lamsam hindi itemize ang pagkakagastusan at required by law according to DBM kabaloyan tanong ninyo patan ay, wadya lagagi kaya, mga gano'n, dangalantinin mga gano'n. Si dating secretary, dati agagi kay Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Ang Senado, may magagawa pa ba o maipapasa ang Kongreso para matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino ngayong mga panahong ito ng pandemya? Gandang umaga po, Speaker. Magandang umaga at magandang tanong yan, Angelo. I mean, naging congressman ka rin at siguro lahat naman tayo pag last 2 weeks yan ang tanong natin, di ba, na Pahinga na. di ba, parang masasayang ba efforts natin yung hindi natin nagawa in the last 3 years. But parang basketball din, Angelo, di ba, yung last 2 minutes, alam naman natin na pag pinush talaga ng Speaker, ng Senate President, lalo ng Malacanang, maipapasa yan. Yes. So, ang sagot ko sa iyo, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So kahit yung Bayanihan 3, yung Disaster Resilience Department, may papasa. Pero unfortunately, ang Senado, katulad ngayon, nag-BICAM, ang focus nila yung ilipat ang e-cigs at vape sa DTI mula sa FDA. Tapos ang balita ko, yung e-sabong gusto pang i-hearing. So it's a matter of priorities talaga eh. But if we really want to pass Bayanihan 3 or we want to pass remember, Angelo, di ba walang kandidato ang administrasyon ngayon. So hindi BP ang administrasyon nangangampanya. So kung gusto nilang tutukan ang Congress the next 2 weeks at sabihin ng Presidente, eto ang gusto ko, 1, 2, 3, 4, 5. Mabilis pa sa alas 4 ang gagawin yan. Lahat kami kandidato eh. Bakit tayo maghihintay pa ng July 2022 SONA bago natin gawin plataforma natin? Itong last 2 minutes, I think, Angelo, hindi man natin magagawa lahat. Kung mga 3 hanggang 5 importanteng bagay, tingin ko kaya pa eh. Nakakatakot lang kasi may mga nagsalita na ayaw nilang ipasa yung Disaster Resilience Bill. Pero sabi nyo, gusto pang i-hear yung isabong. Ano ba naman yun? Well, yung Bayanihan 1, nag-meeting lang kami a few days before. And then magdamagan lang yung sa Congress and then 2 o 3 araw lang ang Senado na ipasa eh. So 1 week basta't naman magkasundo ang Malacanang, ang House at Senate, kayang ipasa Angelo, no? But yun nga, dito importante na buhay ang media kasi alam mo naman, hindi lang sa Pilipinas to sa lahat ng bansa talagang yung mga mababaho na policy at saka mga legislation, sinisingit yan pagkapaalis na yung Pangulo. Diba? Like sa US, parating lang binabantayan dyan sinong ipapardon ng Presidente pag paalis na siya. Diba? So, ganoon din sa atin, no? Maraming nagpapalusot ng mga dating ayaw ng Presidente. Dati ayaw ng Presidente yung maraming flavor ng e-cigs kasi nakakasama talaga yan. Ngayon, hindi man pinayagan ng batas, ililipat sa DTI. FDA ang may expertise niyan eh. So, things like that are palusutin talaga, no? And it's a pity kung papayagan to ng Malacanang kung kailang patapos.
So I'm confident naman na binabantayan din ng palasyo, but there's so much good that we can do in this next 2 to 3 weeks. Oo. Pero sabi nyo nga, yung bill talaga, alam nyo, hindi ko talaga makita yung wisdom na yun, na ililipat from FDA to DTI. Wala kasing wala namang kasing ayuda sa side natin, kaya hindi natin makita yung wisdom. Ganun ba yun? Hindi, pero di ba perwisyong idudulot sa tao pagkatapos pinipilit na palusutin. I mean, nakakalungkot lang, at sana nga po yung pong mga yung may paraan pa para ibito ng Pangulo, yan pong pinasangyan ng Senado at ng Kongreso. Teka muna, nasa linya pa ba natin si Senator Cayetano? Senator Alan? Ay, talagang nagluluko yung linya natin. Anyway, ang sinasabi po ni Senator Alan, may mga may pagkakataon pang pagtibayin natin yung mga mahalagang panukala. Pero wag naman sana sabong mamadaliin ho natin. Ano ba naman yan? Ang daming mas importanteng, daming importanteng panukala. Ay, Diyos may Ginoo. Anyway, sa panahon ito na may krisis siguro mas dapat nga bigyan natin ng ngipin yung Dali lamang po mga kaibigan dahil naputol po si Senator Alan Cayetano. Pero lalagyan titan, baka nakontag dagagik siya si Contonia. Good morning, sir. Binanatan ng Senator Drilon si Pau Chief Persida Acosta tungkol sa bakuna. Pero hindi yata nakuha ang patutsada ni Acosta kay Drilon. Ang sabi kasi ni Acosta ay ayaw niyang magpabakuna kasi binakunahan siya nung bata pa siya, pero kumapal ang mukha niya. Mga ganun, paulante si Senator Alan Peter Cayetano Na home test. Yun po sinasaksak lang sa ilong para sa test Galit na yung FDA. Pero itong vape at saka e-cigs, sisinghutin mo, hindi mo alam kung ano yung chemical, ibibigay sa DTI, hindi sa FDA. So, makikita mo yung irony ng sitwasyon talaga Oo. Anyway, Sen, hanggat nandiyan kayo at may mga nakatutok na katulad ho ninyo sa mga ganitong usapin, hindi ho tayo kinakabahan. At maraming salamat dito po sa ganitong klase ho ng advokasya. Baka may gusto ho kayong iparating na mensahe sa ating mga kababayan. Siguro lang, I just like to encourage people talaga na tutukan ang news, itong DZRH, kasi maraming fake news whether sa bakuna, dyan sa e-cigs, diba, sa mga addictive, at tamang news, tamang desisyon. And alam mo naman na Angelo, bawal na mamigay ang mga kandidato ng ayuda o kung anuman pagdating ng February sa kampanya. So sana po sa pamamagitan ng news katulad ng RH, napakatagal na ng operation tulong nyo, yung mga private sector mag-take over din kasi kailangan talaga ng tulong ng ating mga kababayan. Magandang umaga sa iyo at maraming salamat. Sen, pahabol ko lang, anong take nyo daw sa mandatory ROTC? Tingin ko pang 1960s yun nung kakatapos lang ng World War II Okay. Marami tayong kailangan na civic na ang tao maging patriotic at civic work, but mandatory military, tingin ko hindi yun yung sagot. Nakakalimutan kasi nung mga nagpo-propose, maraming abuso nung sa ROTC pa lang dati nun Di ba? So kasi sa atin Angelo, kung ano yung wala, yun ang gusto So nung meron tayong ROTC, maraming abuso kaya gusto natin abolish. Ngayon naman, sa kakapanood ng mga Korean telenovela, parang gusto nating ibalik. Pero hindi ganun kasimple po yun. Maraming salamat, Senator. Magandang umaga po sa inyo. Thank you again. Si dating si Speaker Alan Peter Cayetano. Maraming salamat paring Angelo Palmones at si dating Senador Alan Peter Cayetano. Mambasang na text maganagay ka. Good morning po. Sir, binanatan ng Senator Drilon si Pau Chief Persida Acosta tungkol sa bakuna. Pero hindi yata nakuha ang patutsada ni Acosta kay Drilon. Ang sabi kasi ni Acosta ay ayaw niyang magpabakuna kasi binakunahan siya nung bata pa siya, pero kumapal ang mukha niya at parang naging Incredible Hulk ang mukha. Hindi kaya si Drilon ang pinagtatamaan ni Acosta na makapalang mukha at mukhang Incredible Hulk ang mukha? Salamat! Itila kulad si kalutan ng talo sa gagi ka. Another sir, mag-comment lang ako tungkol sa mangga na ugat ng away. Sabi kasi ni Lolo, kabataan
sabi kasi nyo, kabataan pa niya, itinanim yung mangga. Pero sa nakita ko sa TV ay parang bata pa yung puno ng mangga. Di ba kung kabataan pa niya itinanim, dapat sobrang laki na ang puno ng mangga. Dapat hindi na kayang yakapin ng isang tao ang puno. Yun lang naman. Salamat po. Salamat din po. Hindi ba itilak-tila gagi kad sari tagaman na makakobserba po sa atan na sir, bawal nang mag-order ng shoot to kill ngayon. Ang uso ngayon, ayaw lumaban, palabanin. Niyarikin talaga. Good morning, sir. Pakilugay kami at Balukog, San Carlos City. Good morning po si kinamin, ha. Dita nag San Carlos City, Kabaluyam. Pakisabi sa nagbigay ng vaccine kasi bis na di magkasakit yung nabakunahan. Ngayon, maraming lumitaw na sakit ko. Dati, kondisyon katawan ko. Kwanto niya gagi ka eh. Dati, kondisyon katawan ko. Magano gagi. Babasan to ni Aya. Dati, kondisyon katawan ko. Now, marami akong nararamdaman na sakit from Dumalandan Wrestling gayon. Yun na nga po eh. May mga side effect to din po na agagi. Kaya contraindication at mismon kaplasan niya tatawagan tayo na abig laman tayo. Kaya ingat-ingat na lamang po tayo. Ang gano'n agagik taning kapuloy malaw mi oras may kabaluyan. Pamatayor kami ni pansamantala ng Aksyon Conrad Alvarez. Ulit ko kami nakantabay na anid na programa ng MIB mga isyu ng bayan na alas 7 media hanggang alas 9 para karumaniran balita. Aksyon Radio Balita ang subletang pool para maglin ng aksyon na hikam pasyon. Diyan maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunan